wanna talk the people around you. Go ang naunsa na ka. So ngayong gabi ngayong gabi kasi sobrang mahayag maning suga dire kuliran eh. So ngayong gabi wala tayong gagawin kundi ano lang magtagalog pata kuliran eh. Ano ba? Mula Martin. Sam ni mga Tagalog ni may kabalo mabisaya agad ba? So ngayon kailangan natin mag-vlog tayo ba kay yung plano natin gusto ko makatuko dito ng house and lot dito sa Masim Sarangani. Oh, ako yung pinaka ano dito tawag na? Pinakayaman. Yung gusto ko. Pero damgo na ito. Doon siya ka. So before tayo magsugod, kailangan natin ng intro. What's the meaning of intro? Introduction, man. Naon siya na cool. First runner-up, Mama Yutay! Pila may gayat na gabi, magkano yung binigay sa iyo? 500 may labot ang bungkeg. Dito sa amin, wala kami, wala ba yung iba dito, yung mga takoy-takoy lang ba, yung mga gamit sa katalingban lang ba. Ito yung ginagamit, ito yung ginagawa nila mga gabi. Mamayot sila, buntag, mga tolog. Mao ng pulaw, daon siya manimukulirahan. So doon natin sila, sasabihin natin sila kung magkano talaga yung income nila magabi. Mamayot sila, daon siya. Ayun, may tanong ako sa iyo, magkano yung income magabi, mamayot mo mga kulira mo? 500 ang minimum na mo. Way labot ang kuan. May labot ang bungkig. Way labot ang bungkig. Way trada. Tingnan nyo, pag mamayot kayo, 500 ang gabi so sa ang simana nimo, 7 days, yung week mo, sa dalawang araw, meron kang 1,000. Wow! Wow, very good! Mamayot na lang ta. Dukad ba 1,000? Hala. Ay ta! 5 araw, meron ka ng 5 days mula mate. Saan ka maghanap ng ganun? Mamayot ka. Mayot ka sa 5 araw, meron kang garlic. Pangkain, busog ka pa. Pero gamiton, pog ka. Para busog ang Pilay mo, asa ka matoron? garlic. Garlic, bayot na pod. Pilay, magkano yung minimum mo? 1.5. 1.5, birla, 1.5. Naku, kaya kayo. Yung dito sa amin, pag malaki yung lawas mo, malaki yung income mo. Hot doon po namang tono. Ito siya. Maliit yung katawan niya. Yung katawan niya kay mura magbutike. Katawan siya mura mag-iro. Iro na siyang kapan. Ang kanyang ang ano niya, 5 days. sa 5 days niya, sa 1.5, 7,500. 7,500. Kuh! Ang laki. Ang laki naman putang ina yan. Ay! Ang laki na talaga yung income pag mamayot ng ta. At ngayon, hindi lang sila yung i-interviewin natin. Marami pa mga mamayotay, di rin naon siya dahil mo. So mag-wait lang kayo kasi pa waiting na din ako. Naon siya dahil ka makadaw pala ta si Will Fresh. So karon hanap po yung siya ka mamayotay mga po. Pila income ni mo gabi? 100 lang. 500? O sana, pila ka ulo na? Kung dagang ulo. Yung isa 1.5 kasi malaki yung katawan. Yung isa maliit yung katawan, 500 lang. Yung isa kay 500 may bungkig pa 10 pesos. So, gikulata pang bayot kay kulang 50. So ito, kanong income mo kagabi namayot man ka, kabalo man ko kanang dagway nimo kung kulira kalingi daw bitang kala si bustisyo. Apagkagwapuan ni anak ni Hero. Pila man ang income mo magabi 1.5. 1.5 siya mamayot ka? Dako yung lawas mo? Malaki yung katawan niya pero ang naong murag kuto. Malaki din ang income sa kanya 1.5 tapos yung isa 1.5 din siya. Pag dalawa sila mamayot 3,000 ang gabi yawa. So karong adlaw mga po, adlaw na karon sa July 2. Ito na ba ron no? July 2 karong mga adlaw nga po tuluan ta mo kung usa na ang mama. Kung sa Tagalog paano ba yung mama? Yung mama sa Bisaya, nagmama ng dagway ni mong kulira ka. The first step yung ginagawa nila yung mga po, ito yung, anong tawag nito? Kung tawaging parang lubi-lubi. Lubi-lubi. Yan yung kakain mga po. Yan. Tanggalan niya na ng ano yan, tanggalan niya ng panet ba? Mula matil. Tanggalan niya ng panet, ilagay niya sa dahon, butangan, ang tawag niya apog. Ang yung ginagawa niya, yan ay isang... Trisby yung tinatawag na nilalagay ng ano yan, itom-itom yan. Trisby. So kapag ang kalabasan yan yung mga po ay pupula yung bakba nila mga kulira mo na igos komo ni Pacquiao. Tapos nilukot-lukot yan, tapos kainin niya yan. Ah, wow!
Dora Explorer. Sarap. Yun, sa tibok kinabuhi ko, hindi ka pa talaga ako nakatry na kumain ng mama. Pero sa susunod na vlog, itry ko kung meron mag-comment ng ganito na magkaon ka sa mama, mga kulira ka, imo ko pagwantaw magsuka-sukat ha. Dito yung ginagawa namin sa mga probinsya. Pag nandito kami sa Masim Sarangani Province, tambay lang kami dito, wala kami trabaho. Yahay ka mong kinabuhi, pinapakaon kami sa mong ginikanan. Animal kayo, di ba? Animal. So ngayon nandito ako sa baybayin namin. Baybayan Yun, pananagat na yan. Managat na siya unya. Ganito po, managat po na At hanggang sa susunod na video na po doon, unsa din mo mga kulira mo. Bye-bye. So karong gabi na mga po, tudluan ta mo kung saon paggamit sa self-defense na to. Kung maabot na sa point na huldapon ta. So ang first dapat buhaton yung mga po, kung halimbawa gikuan mo, halimbawa giani mo, ang inyong buhaton mga po, ano nang pusga, gut. Kot yung kanin si mga apo. Imo hinanay kot dari sila lalo. Koto ni mo itlog. Pabalik naman na. Wala na na. Ano na kadali. So ang dapat pagsikan dapat nimo kung gitunggab na kadri. Giliap ka. Giliap. Bawa kutsilyo. Bawa kutsilyo ni. Sige. Sir. Ayo sir. Ano dyan mo siya? Sir. Usa may paano mo siya kuha sir? Kuwata? Sir. Kung gusto pa ka mabuhi, kuhaan na yung 20. Hatag yung pero ulit na pangapi. Anak lang, anak ka dali. Apaka last buhato ni mga po, ang 20 na kulira. Ang last buhato ni mga po, ang pinakalas na teknik, Jod, na ginapabawal, na di nito na ako itugan sa inyo ha. Pero karon ingon ako sa inyo ha. Mas anak, duha mo, dali. Ito, Trigo. Kuligap ni. Ayo, sir. Ayo, magudap mo. Yukta na lang ko. Yukta na lang ko.